kukunin na namin yung kit namin. Agitun up. Shoutout kay Ma'am Mia. Thank you. We would like Thank you po, Ma'am Serene. Axor Helmet. Ma'am Malia and Ma'am Lovely, mga single pa kayo, no? Thank you. Sa mga trophy. Yes sir, shoutout kayo sir. Let's go. Ilocano kayo matay? Hi. Oh. Ikam sudah na. Sige. Okay, naka ano? 1 million subscriber na ito sa mga. Ay, gagi, nakabukas. Ayun na yun. Oh, so yun guys, kukunin na namin yung kit namin. Andun na yung motor namin. Ang kasama ko si sir, kasi hindi pwedeng pakita. Ayan. Ayan, so kukunin na namin yung kit namin. Daming sakyan dito. Hello, South China. Acknowledge the presence of the owner of Iron Helmet, Sir Paul. Sir Paul, kaway-kaway naman dyan. Okay, announcement po doon sa mga bagong dating. Pwede po kayong tumuloy doon sa taas. Pwede pa iakyat yung mga motor ninyo sa taas para sa picture taking. Sa taas makakasama nyo po ang mga muse ng Axor Helmet. At hindi na sila tatanungin kung ano yung mga pangalan nila. Babanggitin ko na lang. Nandiyan si Miss Malia Tyros Joy Caridad. Sa inyo ma'am? Yun. At si Ma'am Lovely Bravo. Yeah. Ma'am Malia and Ma'am Lovely, mga single pa kayo, no?
Mga single, may mga boyfriend? Single. Okay, single. Yan po, mga Kaido Rider. Single pa daw yung mga nandun sa taas na mga binibini. Tayo sa taas. Hi. Pwede mag-hi kayo ba? Ayan. Thank you. Ay, mga trophy. Yes sir, shout out yes sir. Let's go! So, lady category, couple category, big bike category, duo category. Rio. Ay, meron pa to sir, hindi ito naman. Hindi po ito. Ay, marami pa. Marami pa pala. Ayun. Best checkpoint. Ah, Parang ako pong Mr. Checkpoint. Mister. Thank you sir, thank you. Oh, grabe. Mga pangmalakasan. Okay, participants, driver, pwede na po kayo umila dito. Uwi na ninyo. Grabe, talagang nakagalan. Gawa na po tayo ng Malakasan guys. design na linya para sa pila. Karkado. Pila na po. Best. Lumalang tayo. So, nakapila kami. Hindi mo matarap ng praise. Kinukuha namin yung, medyo makapa na yung pila. Kinukuha namin yung, kit Okay, namin. announcement na po. Yung pong G. okay, meron pa rin Oh, pwede mga kami i-rustic. vlog, hindi ko nabanggit. Agitun up. Shoutout kay Ma'am Mia. Ang gusto, sumaba. Thank Sino you. yun, sir? Letter J, letter J. Yun! Letter J, Sorry, hindi ko nabanggit kanina. Okay, agitun up. Thank you, thank you. Ang gusto, sumaba. Version 2, we want to Thank you po, Ma'am Serene. Axor Helmet Philippines and Iron Helmet. Shoutout po. Ano yung sir? Okay, okay, please support EST Moto taga Pangasinan. Thank you sir, thank you po. Thank you, thank you. Oh, may sticker tayo. Magano tayo? Mag-sticker hunting. Ang sticker dito. Yan. So yun guys, nakuha na namin yung kit. Bale, ito siya guys. Ang laman niya is yung long sleeve. Yan. Long sleeve, tapos check natin isa-isa guys. Ito yung sa checkpoint. Yan. Checkpoint guys. Ano to? May sticker. Sa motor, tsaka sa helmet. Yan. May sticker din para daw sa motor tsaka sa helmet. Tapos may tube mask. Yan Dami no. But wait, there's more. Ano pa to? Yan, ito yung para sa helmet. Tapos Ang nag-iisa. yun. Ay shit, parang masikip ba siya? Parang masikip Masikip Yun, siguro. Naijasan yan. Yun. Yung best. Yung kasama ko guys. Pwede ba ipakita? Pwede ipakita yung sa'yo. Ayan. So ito, yung kasama ko si Boss Parts. Ayan. Okay. Ganda. Sulit na yung 1.6. So yun guys, lalagay na namin yung sticker namin. Number 14 tsaka number 66. Pag nakita nyo kami guys, parahin nyo lang kami, bigyan ko kayong sticker. Kung mapara nyo kami. Yan na naman yung iba. King and Queen, Mr. and Miss. Sorry.
matanggal? Saan ito matanggal? Check natin. Dahan-dahan. Yan, no? Number 66. Baliktad. Joke lang. Ayan. Nakita nyo kami guys. Yan. So ayun guys, nandito kami sa tawag nito, sa transient, pero parang room lang siya. Bali, kung sinusubaybayan nyo pala ako, bali first time kong endurance. First time namin nung kasama ko. Ayan, so kita nyo, dami. Yan, ito lang dala niya guys. Akong dami. Basta marami akong sobra na dala. So, ayun, nagpe-prepare lang kami kasi may program ng 6 PM. Ang oras na ba? 5:36 na guys. Tatapos ko lang din maligo. Prepare ko lang yung gamit ko para mamaya, kasi hanggang 10 PM yung program. Uwi kami ulit dito, papahinga saglit hanggang 12:30. Tapos, alis na kami. So, 1 dapat andun na kami. Tapos 2 kami aalis. 2 PM talaga. So, yan, para mamaya pagdating namin, tulog na agad, no? Para good to go na kami mamaya, yan. So, prepare na. Yan, balitaan ko kayo. Bye-bye. Sasabihin ko, Di ko alam ba't pinagtitinginan ako. Mas mo. Yung face mask ko kasi nakangiti daw kasi. once again, Lakbay Pangasinan version 2 would like to thank Sir Helmet of Philippines and Iron Helmet, the official dealer. Yan. Guys, so kasama ko si Boss Juanito Vlog. Matagal ko nang hinahanap ko to. Ngayon nakita ko na. Ito siya, Pogi. Hello. Ayan sir, bigyan din kita ng sticker ko sir. Taga ako, Alaminos. Alaminos. Ay. Alaminos din. Oh, Alaminos ba kayo sir? Oo. Ay, Yung nagpasikat kay Juan. Siya yung yung motor mo sir. Nakikita ko sa Facebook eh. Dio Gear. Oo. Naman. Taga-Alaminos, sir. Oo. Gear moto. Oo. Tatakbo ka rin sir. Oo. Are sir, are. Solo mo? Thank you. Hey, may kasama ako dun sir. Duo. Tayo. Shout out kila sir. Shout out. Shout out. Shout out. Yes! Shout out. Mga Akmal. Shout out sa inyo mga Akmal. Akmal. Tumulap. Team Sapot, shout out sa iyong lahat. Team Sapot, love it. Yan. Shout out sa mga maskulado. Mas palaros daw. Shout out sa nanay ko naglalaba dyan. Salamat. Gabi na, naglalaba pa. Thank you sir, thank you. Opo. Ingat-ingat Thank you. ka. Thank you sir, thank you. Sir? Ay, meron po. Subscribe niyo po ako. Pwedeng patingin sir. Pwedeng patingin. Ako po yung nag-post yung may click Miyugi. Ay, kayo yun. Oo. Ay, hindi, wag na nang pakita sir, alam ko na. Thank you. May bibigay ako kasi subscriber kayo eh. Alam niya na. Nag-iisa na. Thank you. Mas na, sir. Shoutout pala kay sir. Pangalan niya pala sir? Jesse. Sir Jesse. Thank you, sir. Okay. Shoutout muna kayo. Shoutout sa team taga. Team. Sige. Bye-bye. Ay. Wala po kayong sticker. Bridging all the Sino pong may sticker sa inyo? Ay, sige na. Swap. Lakbay Pangasinan version. Wala, maubos na. Ito po. Thank you, sir. Wait lang, sir. Kailangan ko kayo dito sa registration. Paubos na. Tama sir. Organizer area. Ayun, shoutout. Kailangan ko kayo dito dahil Tayo pala. ko may i-rehearsal. Saka bibili pa kayo. Fuck you. Hello. Para sa'yo ang laban na to. Di
pa ba nabigyan? Wala na. Ubus na. Ayan. Ay, kayo pala to. Napapanood ko kayo. Isa ano sa parang nakita ko sa ano to eh. Yung sa GC ata yun, yung magbibigayan ata. Ah, yung naglapag tayo. Oo. Kayo pala yung Babs. Ayun doon. Okay. Shout out to Bane Moro. Meron ka na ata kanina. Ay, wala ko. Sige, Meron sir. na kanina. Sige sir, sige sir. Thank you. Sino po? Yung vlogger din po na babae. Ay, si Idol? Moto? Opo, idol mo to po. Hindi po. Yan. Shout out po kay ma'am. Thank you po. Yeah, thank you. Ay, pa doon. Kang saging ka ba? Bakit? Kasi kung saging ka, gusto ko na lang maging matching. Ang matching nakakain sa iyong saging. Ay, thank you. Thank you, candidate number 1. Yes, palapaan naman dyan, candidate number 1. And next, candidate number 2. Good evening everyone! Good evening sa mga kapwa ko riders! Ako nga po pala si Jenny Patiag na representing Team Kaagapay from Angeles, Pampanga. Ingat po sa ating lahat! Thank you, candidate number 2. And next, candidate number 3. Number 3! Ayan! Sabi ko na naman! Sensya na kayo, napilitan lang po ako eh. Ako nga po muna si Rhea Rivera, na-represent ko ang team na Maisian at Team Axor Philippines. Roxanne, candidate number 3. And next, candidate number 4. Come on! Magandang gabi lahat na riders sa lahat. Nandito, ride safe sa lahat. Ako pala si Rosa Mutuan, President Team ng Team Target. Ayun lang po. Thank you, candidate number 4, Miss Rose. Get ready! Ayun, partner, mukhang apat lang ang ating kandidata. Wala na. Ayan. Tawagin natin sila ulit. Pwede ba nating tawagin lahat? Yung mga Ayan. Tawagin natin isa-isa. Nagme-makeup. Ayan, partner. Ayan. Sinusundan siya ng candidate number 2, syempre. Candidate number 2. Candidate number 3.
Okay, so ladies, turn to your right now. Right, dito? Yeah. Turn to your right now. Yes. Turn to your right now. And once again, turn to your right now. Ayan po, mga candidate natin for Miss Lakbay Pangasinan version 2. Palakpakan naman Ayan, ko! palakpakan! Ayan, yung iba sa kanila, familiar, yun, mga nakaka-ano natin sa endurance dati. Ito si Ma'am, nakita ko sa Olongapo. Si Ma'am, nakita ko rin sa Olongapo. Si Mingming, nakita ko sa Tarlac. Ito, kung saan-saan ko ito nakikita. So, apat na Indo Rider. Yes. Ang gaganda, ang gaganda. Parang hindi ka maniniwalang motor ang mga hawak nito. Parang makeup lang. So, partner, gusto mo bang makilala naman ang ating mga kalalakihan? Yes. Pero bagong lahat, meron po tayong swimwear competition, ha? Oo, okay. Yan ang nagawa ninyo. Wala pala. Akala ko meron. Hindi ako na-inform. Sorry. Okay, hindi. Nasanay kasi na may swimwear. So, thank you, ladies. Thank you, Ayan. ladies. Thank you. Panapakan naman natin ulit. The ladies candidate for Miss Lakbay Pangasinan version 2. Okay. Hawakan naman natin natin mga maskulado. Good evening, everyone. Lee Salvador Bulgar, 19 years old, from Pangasinan, representing the Riders Gallery, the Riders team. Yes! Thank you! Whoop! Sige! Ayan! Talabahan naman natin ang candidate number 1! And next, come down and candidate number 2! Ganda ng ilaw. Good evening mga kalakbay! Akala nyo siguro si Pancho Magno nasa harapan nyo na. Nagkakamali kayo. Si Kenneth Flores to, ang broken, ang team kaagapay. Nag-iiwan ng kasabihan. Endurance is not a race, it's an endurance challenge. Kaya mga kalakbay, ingat-ingat tayo lahat, ride safe dahil ang totoong finish line ay ang ating tahanan. Thank you. Yes, thank you, candidate number 2. And next, get ready. Candidate number 3. Magandang gabi mga kalakbay! Ako nga po pala si MJ Soto, Tupong Pampanga at ikinararangal kong maging miyembro ng NMAX Adventurer Philippines na naniniwala sa biyang hindi lahat ng masarap sa mundo ay mahal. Tulad mo, masarap pero hindi minahal. Oy, hugot pa more. Thank you, candidate number 3.
And next, asan ka, candidate number 4? Ganda talaga ng ilaw. Chef. Good evening po everybody. Maraming po salamat sa Aksor at sa Lakbay, Pangasinan. Representative po ako ng Tarlac, Amate Riders Tarlac chapter at ang maiwan ko lang po, nakatagang salita. Di man lang po ako agupuan pero nakakabuntis pa rin. Hey! Yum, yum, yum! Thank you, candidate number 4. Lupet, lupet. Hello, good evening sa lahat ng mga participants dito sa ating Lakbay Pangasinan Version 2. Ako si RJ Iran de Mesa all the way from Southern Luzon, Batangas City para lang makasali dito. And as a beginner, na-expect ko na sana lahat tayo dito is tuloy-tuloy ang ating lakbay sa buhay. And then yung end nga natin, dapat tayo ay tutuloy sa ating tahanan. Yun lang po. Thank you. Yeah, and thank you, candidate number 5. Candidates for Mr. Lakbay Pangasinan. Ayan, start na. Come on, Number 1. Number 1, candidate number 2. Number 2. Candidate number 3. Candidate number 4. And candidate number 5. Sige. So, ito naman ang gagawin dito. Meron daw kung sino yung pinakamaraming ups, siya na yung parang may percentage na mananalo na. Paano natin gagawin yan, partner? Joke lang. Yan. Okay, gentlemen, turn to your right now. Turn to your right now. Turn to your right now. And turn to your right now. Yan. Yes, okay. Ladies and gentlemen, they are the candidate for Mr. Lakbay Pangasinan. Palakpakan naman natin sila. Kaya palakpakan naman natin sila. Kandidato para sa ating Mr. Lakbay Pangasinan. Okay, Ayan, thank you. Thank you. Ayan. Maraming salamat. So, habang nagbibis,